buhay po sa ating lahat at tayo po ay nandito pong muli sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga panibagong update na mapapanood ng ating mga kababayan sa ating YouTube channel. So ito po muli si Boss Lando Explorer. Tara, let's go! Alright, nandito tayo kay Boy Bangus. Shout out! Ah? Oo, kanina. Dami daw. Dami mga pumunta. So shout out sa iyo, Boy Mangga. Kita mo ba? Hindi nga. Sino ba yan? So shout out sa iyo, Boy Spider. Good morning. Shout out sa iyo. So mag-update na tayo sa mga latagan dito, sa mga latag ni Boy Mangga, Boy Putik, Boy Bangus at Boy Tilapia. So ito yung mga gandang mangga ni Boy Mangga. So lapitan na natin. Ayan yung mga mangga na magaganda, makinis pa. Ayan o, bagong bagsak. So ito yung presyo. Oo, 70 lang boss namin. 70 pesos per kilo, kalahating kilo ay 35 pesos. No? Yan, ay shooting si Boss Maeng. Oo, Batang amog. batang hamog, agrupo. Sinakap niya yung sakit niya sa Ilan to siniraan ka kanina? Ang ganun ba? Di Batman. Ah. Sabi dito si Gilad dito. Ah. Boss lang to pangalan. Wala ka raw kwenta. Yan na naman tayo. Boy Spider, masasabi mo? Laro tayong kwenta. Tara. Boss May, tinawanan lang ako. So ito po yung mga presyo ng gulyasan. Gulyasan ni Jeff, 180 ang mga kilo. At bangus ni Boss Maeng, ito ni Boy Bangus. Wala na boss lang. Wala na naman, no? Ang bilis maubos ng paninda mo ngayon. Ayan po, 140 po, isang piraso. Ayun o, Teddy Bear, shout out sa'yo, Teddy Bear. Aray babae, shout out. So shout out sa'yo, Teddy Bear. So ito yung mga latagan no, na ating in-update sa latagan ni Jeff at ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market. So shout out sa iyo, Boy Mangga, may movie siya, Teddy Bear the movie. Black Bear. Boss Mike, salamat. Thank you. So abante na tayo para sa mga update pa natin dito sa latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. Lagi na lang pinasasakit yung tiyan ko. So grabe. So shout out sa iyo, Boy Tilapia. Ay, wala na, Wala akong naabutan. Sold out, oh. Malinis. Sigurado naman, hindi ka nagpapatulong sa day. Kayang-kaya malinisin yan. Hindi mo na iaangat ngayon yan dahil kayang-kaya mag-isa yan. Bata sa mga customer natin, salamat sa inyong pagpunta. Ayun, nakailang cooler ka ba? Diba? 5 cooler ang naibenta ni Boy Tilapia sa Malabon Fish Market. So yan po yung mga presyohan ng kanyang mga latag pero sold out. So ito naman yung latag din ni Boy Putik. So shoutout po mami, good morning. Shoutout po. So ito yung aray ko. Dapat bigyan kayo ng pasobra mami. Oo. Always customer naman eh. Oh. Binibigay mo yung lalagyanan eh. Nay, salamat po Nay. Thank you po. So isang piraso na lang nililinis mo. Pang-inihaw. Ay, sinirito na rin. So, yan po yung mga latag dito, no? Sold out din, no? Paubos yung mga latagan nila dito sa Malabon Fish Market. Grabe. Grabe yung mga latagan, no? Nagkaubusan. At puro sold out. So, bye-bye pa rin natin sa Malabon Fish Market para sa mga update pa natin sa kanilang mga latag na maibebenta sa ating mga kababayan. Si Elmo. Salamat. Magligpit ka na. So dito mga talaba po natin 70 pesos kilo baklat. Yan po ang labas ng ating mga talaba dito. At yung mga tahong na nilalatag pa lang ni Moy Moy ay 80 pesos po yung mga kilo. Mangga po natin ay 70 pesos. Yan po yung mga per kilo.
Alright, so mga pusit, no? 300 po ang kilo. So, shout out Lodi, good morning. So, ito yung mga gulay natin dito sa mga latagan. Ayan. So, tipid, menos, sulit. Eh, di pa dumadaan si, Gold Fish. Tumpok ng sayote ay 30 pesos. Yan po yung mga nakabalot natin na may 20 pesos, 50 pesos na latag nila. May mga 10 pesos po sa mga nakatali na mga gulay na inyong mabibili na sulit presyo. Dito po sa latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? So shoutout sa inyo, Papansin TV. Elmo Balyoso, shoutout sa inyong lahat. Good morning. So yan po yung mga Timbura Otan. Shoutout din sa Bornox TV. Tony Vlog, shoutout. So manok ni Dayan, ito na. Ang latagan ng mga calves na manok. Yan po ay 100 pesos backbone. Sa mga leg po natin ay 85 pesos. Madali na kayo dito sa bayan ng Malabon. At 130, no? Sa mga pakpak. Yan po yung mga kada balot ng paninda ni Ate Rochi sa Malabon Fish Market. So, mga presyo naman ng mga prutas na ating dinadaanan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ganito po yung mga presyo nila. So, may Indian mango na tayo. 50 pesos yung mga kada kilo, no? Ang ating mga mansanas, 3 for 100 pesos. Singkamas, santali, 50 pesos. Broccoli, 160 per kilo. So, ang ating mga lettuce dito na tinumpok, yan, mga tumpukan po ay 20 pesos. Sobrang mura po. So, mahilig mag-sangyup, meron pong 20 pesos na tumpok ng mga lettuce. So, shoutout sa'yo, Kengkoy. Hindi po siya si King Corn, si Kengkoy po. Shoutout, good morning sa'yo. Ayun. Yan po yung mga vendor natin, mga nagtitinda ng mga masasarap na mais, mga panghimagas, ayan, no? Morning. Shout out po, Kengkoy. Shout out. Ikot na ng ikot, kamakarami. Paubos na pala. So ayan po yung mga latag dito. Wala na si Pito. 100 pesos kilo ng mga tahong. Ang talaba ay ganun din po, kada tapo. 100 pesos. Suso. At mga kohol, no? So ito yung mga cream dory. Magkano naman presyo ngayon? 150 pa rin po yung mga presyo ng cream dory natin dito, no? Salamat. At dito ay 280 per kilo ng mga pusit. Yan po yung mga pusit natin na imported, no? Masarap yan kapag nailuto nyo sa adobo. At nakatikim na tayo ng ganitong klaseng mga pusit, no? Sarap po yan sa adobo. So, hipon 340, no? So, isdang alumahan 140 per kilo. Kalahati lang yan. Aray, ko talaga, nasakta naman dyan ko sa'yo. Ubus na rin yung paninda ni Kuya Ricky. So, ito na lang naabutan natin, no? Kaya si Kuya Ricky, good morning po, Ate Ria. Kaya si Kuya Ricky naglilinis ng kanyang motor, ayun, no? Nakakapagpahinga na rin, nakakapag-relax na. Happy birthday, Kuya Ricky. Ano naman?
tuwing linggo, birthday niya. Ayun. Lalaki ng ngipon, no? Ha? Pero, dalawa sa So, talaga. Ang ganda ng ngipon, malalaki, oh. Kano dito? That's 10. So, ang daming barya. Magkano hipon mo, Pogi? 480. 480. 420. Ay, 480. 420 na lang. 420 ang per kilo. Ganito kalaki naman po yung mga hipon. No? Ay, sobra. Salamat, salamat. Thank you, thank you. Yan po ang alumahan ay 200 po ang kilo. Easy lang. Mga putik. Papadalit, ibigay nga ni ate yan. Yung makakawala yan. So halo po yung mga putik natin sa hanggang dito ng ganda. Sarap sa adobo. Yung mga pusit. Magkano kilo yung pusit? 320. 320 po per kilo ng pusit natin dito sa Malabon. Ay, sarap sa adobo, no? Pusit, 320 per kilo. Salamat! Boss Lando, makauwi na kami. Shoutout sa'yo, good morning. Magkano ang hipon mo ngayon? Tres na lang, tres. 330. 330 naman po per kilo ng mga hipon natin dito, no? Wala nang 350. Tapos 80 pesos kilo ng mga... Ay na pinakamura, last na kasi yan. Ano na? Labong ba, we? Tatagdagan ako. Alright, yan po yung mga update natin. 330 naman po dito per kilo ng hipon. Isang kilo lang. Alright, so dito 420 per kilo ng mga hipon. Medyo may paggalaw, pero malalaki po yung mga hipon, ha, nasa kanilang mga latagan. At ang kilo ng tilapiyang Batangas ay 100 and 100 pesos. Yan, 420. Tilapiyang Batangas ay 120 per kilo. Sa malalaki po ay 130, no? Sa mga banak at kabase sa latagan po rito. At yung latag po dito ay 440 per kilo. So marami na mga latagan dito ng mga latagan. 420. Nilipad pala. Nilipad. Kaya po ay 420 per kilo. So ito po yung mga balsa galunggong sa latagan. Ito yung 130. So murang-mura yung mga galunggong, no? Balsa. At 160 po sa mga latagan dito ng isdang cream dory. At ang ulo po ay 90 pesos. Oo nga eh. Yan po yung cream dory. So ito yung presyo ng mga isdang alumahan, 100 pesos po per kilo. Tanghali na nga ako dumating. Wala na nga ako gano'ng abutan. Ang daming araw pumunta rito mga vlogger. Naaga nga sila dumating dito. Si ano yan? Si Papansin TV tsaka si Elmo. So yan po yung mga presyohan na ating ina-update dito sa Malabon Fish Market, no? Sa ano yun eh? Yan yung sa ano, sa Divisoria. Mga grupo yon na pupunta talaga nagbablog. Marami sila. Kaya lang, dalawa lang ata sila ngayon pupunta, nag-iikot. Yung ibang mga grupo nila, hindi ko nakikita kasama nila eh. May kanya-kanya rin kasi mga area. Dati nasa Burautan ako, hindi na ako nakakapunta. Pero mga nagkita-kita na kami doon yan. Thank you! So yun po yung mga update natin sa mga latagan at dito yung mga pusit ni Ate Pat sa mga per kilo ay 180, may bubuli at mga balsa galunggong din sa mga latagan, no? Ayan, mga pusit kalawang at mga kada piraso ng mga latag, 220 yata yung kilo rito. Isang piraso. Yung mga presyo na 140 sa mga bangus natin dito at 120 per kilo, balsa galunggong. Ayan. Salamat Ate Pat. Dito naman tayo. So marami tayong mga ma-update pa din sa bandang dulo, no?
So, ito yung mga presyuhan. Ulo ng cream dory, 80 pesos. Kilo. So, tilapia Batangas natin 100 pesos per kilo. So, shoutout sa'yo, Tio. Good morning. Good morning, Boss Lando. Shout Good out. morning. Wala si Geng-Geng? Wala. Wala na naman si Geng-Geng. Absent na naman. Busy paglalaro. Busy sa paglalaro sa bahay. Hindi na nagma-market ngayon si si Geng-Geng ha. Ayaw na. Napakabisa ng mga isda. Pre, good morning. Mga matambakan natin 100 pesos tumpukan. At galunggong meron din po dito. At kay Boss Alan mga latag niyang belly, salmon. Magkano per kilo, Boss Alan? 180 per kilo ngayon. Ang ganda ng belly natin, no? 180 per kilo. So, murang-mura sa kilo ng mga belly natin, no? So, dito, simple lang talaga tayo makakita ng mga belly na mga binibenta nila na salmon belly. Simple lang talaga sa ating pag-vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market na makakita tayo ng ganito. Kaya kapag pupunta ka, darayo kayo dito, machichenpuan nyo rin po ito, no? Alright, so dito tayo sa mga iba pang latag na ating i-update, no? So marami na sa ating mga kababayan ng mga nakaupo at mga vendor natin, no? Yung 420 sa mga kilo. So wala ka ng latag. Hindi ka na, mabilis nakaubos. Oo, ang dami kasi nga ano ngayon, no? Daming tao kasi. Kanina maaga pa lang, dami ng tao. Thank you. At dito tumpukan po ng mga galunggong 100 pesos. Boss Lando, shoutout yan ha. Shoutout sa mga kamag-anak ko sa Canada. Shoutout, good morning. Hindi mo ba nasasabugan sila dun ha? Ikaw talaga. So ito mga pating. Pating kala, 150. Ayaw, 150. Isang tumpok. Sarap yan sa gata. Yang pating, no? Yeah, barangay. Yan, 200 na lang yun. Isang kilo tayo. Alright, so yun po yung mga ina-update natin dito sa mga latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. At talaga nga naman, no? At nandito naman si Onse. So shout out sa'yo, Onse. Wala naman ngayon si Tinong, no? So na-update natin yung mga latagan nila dito sa dulo. At ang request ng ating isang masugid na taga-subaybay sa ating vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, ito yung mga presyo naman ng mga tilapiyang Batangas, no? Ito po ay 100 pesos po yung mga per kilo. At dito rin po yung mga presyohan ng tilapiyang Batangas ni Annalyn Bernardo. Ayan, 100 pesos per kilo. At ito po yung 110 per kilo, no? Yan po yung mga per kilo ng mga tilapiyang Batangas. March, nasan si Agustin? Good morning. So ito naman po yung 110, no? Per kilo. Wala. Nasa kabila, busy. Nag-account. Sige. Thank you. Dito tayo sa mga presyohan ni Paring Botoy ng kanyang mga ipon. Paring Brian, magkano ngayon yung ano mo? 420 rin po yung mga latag niya dito ng ipon, no? Pupuntahan niyo lang po dito si Brian Flores, ang aking kumpare sa Malabon Fish Market, at makakabili kayo ng mga hipon. So mga presyo ng ating mga na-update dito, no? Yung mga talagang solid, puro taga 420 sa latagan. At may ilab-ilab yung mga latag nila dito, no? Pre, thank you, salamat.
So dito naman tayo. So tuloy-tuloy pa ang ating update. So ang daming mga kababayan natin ang dumayo, no? Grabe yung tao ngayon dito sa Malabon Fish Market. So mga nag-iikot at naghahanap ng mga murang presyo na kanilang mabibili. So hanggang ngayong oras na ito ay napakarami at nagsayang mga kababayan natin na dumayo, no? Ayan, no? Kahit saan ka lumingon, kaliwat kanan ng ating mga kababayan na pumunta at dinayo talaga nila itong bayan po ng Malabon Fish Market. So ito po yung per kilo ng mga pusit. Yan po ay 300 pesos na per kilo. 80 pesos po yung mga tilapia. Ito. So murang-mura po yung mga per kilo. No? Tapos gigi natin ay 140 rin po yung per kilo dito. Alright, so yun po yung in-update natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At talaga nga naman ang mga presyo ng mga galunggong dito ay napakamura at napakabisa. Dahil sa 50 pesos mo may tumpok ka ng mabibili. So shout out! Ingat, ingat! So ganyan ang sistema ng kalakalan at kalakaran ng mga bentahan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So maraming salamat po sa ating lahat. So enjoy and be safe po sa pamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ito pong muli si Boss Land Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.